pag hindi mo siya binalot. So, eto, ang tawag dito guys, kung hindi nyo alam, ito bubble wrap. So, maghanap. Hi guys, it's Christine, and teka lang kan medyo pa ano to. So, ngayon, ang dami kong ginagawa guys, sobrang dami. Ewan, video ko matapos-tapos sa aking ginagawa. So, today papakita ko sa inyo kung yung mga ginagawa ko. So, eto, nililista ko siya. Nililista ko yung mga items, tapos, parang nag-inventory ako kasi para ma-update yung mga stocks. Kasi minsan sa Shopee, may stocks ako na, may stocks pa siya doon, pero actually wala na dito kasi sold na siya dito sa amin sa mga meetups, gano'n. So, meron ako mga bagong items. So, ayan, yung nasa cellophane, yan yung bagong items ko na ihuhuli ko na lang siya kasi para ano, unahin ko lang muna yung mga sinusunod ko. So, sobrang kalat. So, kung nakikita nyo, ayun sa ilalim. Basta ang dami ko pang gagawin talaga guys. Tapos, eto yung mga stocks na ano, okay, sobrang kalat talaga. So, aayusin ko pa yan. Ang dami ko pang gagawin talaga. Tapos, tomorrow is mag-grocery na naman ako. So, kailangan ko mag-meal plan today. So, tapos, ngayon nga, nag-stop lang ako sa ginagawa ko kasi pinakain ko muna yung anak ko. Tapos ako rin, nag-lunch na rin kami kasi maya-maya, ingay Tapos maya-maya, matutulog na rin yan kasi nanonood pa yan ng YouTube. So, ayan. So, patutulogin ko lang muna siya guys. So, kita-kits later guys kung ano, matatapos ko yan lahat. Pero hopefully, sana matapos yan lahat ngayon kasi sobrang kalat na. Nakaka-stress tignan. So, ayan. See you later guys. So, update lang guys, no? Medyo malapit na ako matapos. At medyo dumidilim na mga 4 p.m. na. Yeah, hapon na talaga. So, ayan. Medyo nalinis ko na siya dito na part. Nakikita nyo, medyo na-arrange na siya. At, yeah, medyo konting-konti na lang talaga. Yung mga medyo marami na lang, later na lang, i-ano ko na yan. Pag nalinis ko na to lahat. Kasi may mga marami kasing items. So, ihahabol ko na lang yan mamaya pag matulog. So, later pala guys, pasensya na medyo pangit yung niya kasi medyo madilim na nga. Later, papakita ko sa inyo kasi may nagtatanong diba kung paano ko siya ipinapack yung mga items, kung paano ko siya ilagay sa mga pouches. So, later, papakita ko siya sa inyo kasi magpapack ako later. So, ayun. So, don't worry, later, ano na to, maliwanag na to. So, ngayon lang, hindi ako nag-lampshade kasi, ayun. So, nag-update lang ako ulit kasi medyo konti-konti na lang talaga. So, ayun, sa ilalim, naglagay na rin ako. So, ayun. Hi guys, so pasensya na medyo natagalan ako. Actually magna 9 PM na. Medyo natagalan ako mag-vlog ulit kasi birthday today ng ko. Brother-in-law ko, so nagchika-chika pa kami dun sa labas. So medyo natagalan ako. So anyway, so gaya ng sinabi ko siya kanina, ipapakita ko kung ano yung actually hindi talaga ako tapos. Pero bukas ko na lang ito tatapusin. Ang ginawa ko lang talaga is linisin yung mga kalat. So, papakita ko sa inyo yung So, tinransfer ko lang siya. So, ayan. Tinransfer ko siya. So, nakikita niyo siya, no? Nakikita niyo ba siya, guys? Teka lang. Para mas maliwanag. Ayan. Ayan. So, yan yung mga product ko, guys. So, eto naman nasa cellophane. Ito yung mga maramihan. Ayan. Yung mga product ko. Ano to, guys? Para sa mga lamok. Kikita nyo ba? Ewan ko nakikita nyo. Pero, ayan.
para siya sa mga lamok, para, ano mo yun, yung inilalagay sa, ano, parang, mosquito repellent na clip na ilalagay mo lang siya sa damit ng babies. So, ayun. Actually, ano yan, kung sa ano pa, yan yung bestseller. But, yan. Tapos, yun na-arrange ko na siya. So, bukas, tatapusin ko na lang yan sa pag, ano, kung ilang piraso. Kasi, okay, ipakita ko pala yung ginawa ko kanina. Dito ko na busy. Kasi, parang nag-inventory ako. So, teka lang para makita nyo. So, teka lang. So, ito yung ginawa ko kanina. So, sineparate ko kasi siya, guys, para alam ko yung mga items. So, kagaya nito, toys for boys. So, ayan, yan yung mga toys for boys na mga tinda ko. Yung kung ilan yung quantity, yung original price, tsaka yung selling price. So, ayan. Ayan din. Yung iba. So, marami pa yan, guys. Mga educational stuff. Yun yung mga ano ko. Kasi, doon ako nahihirapan. Kasi pag may nagtatanong sa mga prices, nakakalimutan ko. So, dapat merong original price tsaka yung selling price. Dapat alam ko. Actually, sinusulat ko siya, pero nakakalimutan ko siya. Kasi kung saan-saan ko lang siya sinusulat kasi. Kaya, hindi ko siya malocate kung nasa na yung ibang mga prices. So, kaya, inorganize ko na talaga siya para at least dyan, diretso ko na siya makikita. At saka, ang sinili ko na sa mga quantity, sa mga original price, ano lang siya, pencil lang para madali ko siyang ma-erase. Kung, for example, yung quantity today is dalawa lang. So, pag bumili na naman ako ng bagong stock, so at least, ma-erase ko lang siya. So, ganun yung ginagawa ko today. Tapos, eto naman guys, eto yung mga defect. May mga defect ito. So, eto, kinain to ng daga. Ayan. Sayang nga eh. So, eto din. Parang may butas din to. Ayan sa gilid. Tapos, eto naman, actually, wala tong defect. Kinuha ko lang siya. Gagamitin to ng anak ko para matuto siyang magsulat. Tapos, yan, eto din, Play-Doh. Pang free ko sana to, pero marami na kasi ako mga freebies. So, naisipan ko, wag na lang siyang i-free para magamit din ng anak ko. Tapos, eto naman, medyo may konti lang naman siyang defect, pero ayaw ko na siyang ibenta kasi, syempre, mas importante sa akin kung ano yung feedback ng mga customers. Ayaw ko masira yung trust nila sa akin. So, syempre, mas importante yun, diba? So, yun. So, mga defect, doon napupunta sa anak ko kasi, magagamit pa naman talaga siya, pero syempre, hindi na siya pwedeng ibenta. Yun yung tip ko din na, syempre dapat, yan yung tiwala ng mga customers, hindi pwedeng, basta-basta na lang kayo magbibigay ng, yung mga defect. Kasi may mga sellers kasi na, nagsisend sila ng mga product na, alam mo yun, may defect na. So, syempre, kung ikaw ba naman yung buyer, syempre, kung ipaglagay mo yung sitwasyon sa kanila, syempre, mahirap din, diba? So, eto naman, eto yung mga freebies ko. Ayan, kung nakikita niyo siya. Oops. Yeah, ang aking mga freebies. So, mahilig ako magpadala ng mga free, pag nagpapaship ako sa mga items, especially kung marami siyang in-order, so for example, mga 600 pesos, 500 pesos, or kahit basta marami. So, mahilig ako magpadala ng freebies. Usually, pinapadala ko yung mga surprise eggs, ganun. Tapos, eto, mga stickers, ayan. So, mahilig ako magpadala talaga ng mga freebies. Kahit ano. Kasi, na-appreciate ng customers kasi kahit gano'n siya kaliit, na-appreciate nila pag may nakikita silang iba doon pag nakikita nilang may ibang item na nakapasok doon na hindi naman la in-order. So, na-appreciate nila yon. So, yun. And,
Ipapakita ko nga sa inyo kung paano ipack. Actually, hindi ko lang siya ipapack ngayon kasi hina-unpack na rin ako. Pero ipapakita ko siya sa inyo kung paano ko siya ipack. So, today, tomorrow pala. Tomorrow, may pick up ako tomorrow. So, yung order niya is dalawang truck. So, isang green nandun pa. Hindi ko pa siya nakuha. So, ganito. Pag ganito kasi guys, kasi may nagtatanong kasi sa inyo kung paano ko siya inaano, pinapasok sa shipping bag. So, pinaano ko na siya. Ano mo pinaano ng pinaano? Ang ginagawa ko dito guys, ano na ako, nagpa-book na ako ng for pick up. So, kailangan magpa-book ng pick up sa courier. So, yung courier ko is yung um, Black Arrow. So, yun. So, tomorrow yung pinapina-schedule ko na kukunin nila. Tapos, ito, dahil, syempre, alam mo naman sa mga, ewan ko kung binabalibag nila yung mga pouches. Kasi, yung iba talagang nayuyupi. Or siguro sa dami ng pinapasok na nila kung saan-saan, diba? So, kailangan natin i-secure para pagdating dun sa customers, buo pa talaga siya. Maganda pa yung So, kailangan nakapack siya ng maayos. So, eto, dahil syempre, masisira talaga to pag hindi mo siya binalot. So, eto, ang tawag dito guys, kung hindi nyo alam, ito bubble wrap. So, maghanap kayo kung saan kayo pwede makabili. So, eto yung bubble wrap, yun yung itsura niya. Kung yan. Yung inaano natin, pinaglalaroan ng bata pa tayo. So, kailangan natin siyang ipack guys. Kung kailangan nyo mag-cut, kung gusto nyo kapalan, okay na sa inyo na yon. So, sa bubble wrap may makinis at saka may mga bubbles. So, dapat yung may mga bubbles yung nasa labas at yung makinis naman ay nasa loob. So, ayan, i-wrap mo lang siya ng i-wrap guys. Pero wala naman masyadong marami kasi syempre, mahal dito bubble wrap. Diba? So, tansyahin nyo lang na hindi siya mababasag or yung especially kung mga babasagin yung talaga kailangan ipack mo sa mga boxes. So, ako talaga pag may mga boxes ako, talagang inaano ko siya. Tinatago ko siya kasi magagamit ko talaga yun pag may mga items na kailangan i-box. So, kailangan kong i-box talaga. So, ayan. So, tapos, mag-ano lang kayo ng tape. Tapos, yan, ano lang yung scotch tape para talaga ma-secure siya. Tapos, yun na. Pagkatapos yun siyang ipack. So, eto yung actually large pouch ito. Pero, ang order niya is dalawang truck lang. So, diba, sobrang laki na pouches. Pero kasi, hindi kasi ako nag-ano ng mga small na pouches kasi yung mga items ko is medyo malalaki talaga siya. So, kailangan ko ng large. So, paminsan-minsan lang naman ako nakakapag-ano ng item na konti lang. So, usually kasi mga malalaki talaga yung mga items ko. So, kaya ang nire-request ko talaga is yung large na pouch. So, kaya ito yung pinaglalagyan ko. So, kung nakikita nyo, ilalagay nyo siya dyan. Tapos, meron siyang dito. Para tanggalin nyo lang siya dyan. Tapos, yun na. Tapos, yan. Tapos, tomorrow, ipipick up na lang yan. So, yun. Yun yung gusto kong ipag-ano sa inyo. So, yun yung tip ko sa inyo, guys. Pag nagsiseller kayo, wag nyo isend yung mga items niyo na sira na. Alam niyo yun, para lang isisadya yung sira, para lang talaga maano siya, diba? So, wag ganon. Kasi may mga seller kasi na ganon. So, nakaka-bad trip yung ganon. Kung ikaw ba naman yung buyer, syempre, magagalit ka talaga, diba? So, nakaka-discourage. Discourage ko yung mga ganong mga talaga, nakaka-discourage. So, yun. So, ako, ipapakita ko lang sa inyo yung mga ibang items ko. So, eto guys, yung mga example lang yung example nga, kung paano ko siya pina-price. So, kagaya nito, eto is surprise egg ito guys. Nakikita niyo siya. Nakikita niyo ba siya? Yeah, Mickey Mouse na surprise egg.
Masyado kasi maliwanag. Pero yon, may Mickey Mouse surprise egg. Meron din chocolate at saka yung toy. So, ang bili ko dito guys is 4 pesos each. Okay? So, binibenta ko to nasa mga 10 pesos lang. Yun yung price ko nito. Tapos, eto. Ito yung sinasabi ko sa inyo, Bikit Guard. Hindi nyo siya makita eh. Ayan. Yan, Bikit Guard. So, ano to, mosquito repellent to siya guys, na clip na ilalagay mo lang saan, dito, sa bag, sa cup, kahit saan, basta malapit sa baby. So, meron siyang amoy. So, eto guys, nabibili ko to siya for 18 pesos. So, binibenta ko to na sa mga 35, yung iba nga, nagbibenta nito 90 pesos. So, ako, hindi. Binibenta ko siya 35 pesos lang. Hindi ganun kalaki yung tubo ko dito. Kasi, naniniwala kasi ako na mas maganda yung mga maliliit na kasi mas gusto ko yung maliliit lang yung tubo pero permanente yung income kasi naman sa sobrang mahal sobrang laki ng tubo mo tapos matagal mo naman siya naibebenta, 'di ba? So yun. So parang ang pangit na ng kuha ng kasi sobrang liwanag. Teka lang. Ayan. Ayan, medyo okay na ba? Medyo ano naman eh. Kasi yung gamit ko siya kasi guys, lampshade lang. So, okay na siguro yun. Kasi kanina sobrang liwanag talaga. So, ayun guys. Yan lang. Yun lang yung gusto kong gusto ibigay sa inyo na tip. So, ayan. Eto, Bikit Guard. So, marami itong mga designs, mga styles. So, ayun. So, yun. So, sana ay may napulot kayo dun guys sa mga sinabi ko, no? At yun. And don't forget to subscribe guys and please follow me sa aking Instagram tsaka sa aking Facebook sa Our Family Budget. So, yan. So, I hope you guys enjoy at huwag kalimutan mag-subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe and see you in my next video guys. Bye-bye and